Ako'y isinila sa isang bayan ng Cotabato. Kasing gulo ng tao, kasing gulo ng mundo. At dahil di magkasundo sa reliyon at prinsipyo, nagkagulo. Ang bayan ko sa Cotabato, kasing gulo ng isip ko. Di alam kung saan nanggaling, di alam kung saan patungo. Kapatid sa kapatid, laman sa laman, sila ay naglalaban. Di ko alam ang dahilan ng gulo. Bakit nagkaganon? Ang sagot sa tanong ko. Bakit kayo nag-away? Bakit kayo nagkagulo? Prinsipyo mo'y igagalang ko kung ako iyong nirespeto. Kung nagtulungan kayo, di sana magulo ang bayan ko. Sa bayan kong sinilangan, sa timog Cotabato, ako ay namula sa napakalaking gulo. Dahil walang respeto sa prinsipyo ng kapwa-tao, kapwa Pilipino ay pinapahirapan mo. Ang gulo, oh yo, ang gulo, gulo, ang gulo. Ako'y nananawagan, humihingi ng tulong nyo. Kapayapa ay bigyan ng daan, kapayapaan sa bayan ko. Bakit kailangan pang maglaban? Magkapatid kayo sa dugo, kailan kayo magkakasundo? Kapayapaan kailan matatamo ng bayan ko? Kung ako'y may maitutulong, tutulong ng buong puso. Gitara ko'y aking iniaalay, kung magkagulo'y gamitin mo. Kung ang kalabay walang puso, puso na rin ang gamitin mo. Ituring mong isang kaibigan, isipin mong siya'y may puso rin katulad mo.